Ito pala guys, yung dati kong soundbox na bulilit. Yan. 3 piraso. Ngayon, isa-soundcheck natin yan mga ka-sounds. Kasi matagal na. Hindi natin na-soundcheck yan. Soundcheck natin ngayon mga ka-sounds. Sabay na natin yung bagong bili natin na Twitter na Broadway mga ka-sounds. Gamit natin yung speaker. Yan. Balot na balot ng packing tape yung cone niya kasi wala na tong cone. Packing tape na lang yung ginagawa namin na cone. Para tumunog lang, nilagyan lang namin ng packing tape. Kasi wala na tong cone. Kinain na ng daga ang cone ito mga ka-sounds. Kaya tara, kabit na natin mga ka-sounds sa box yung speaker. Ngayon mga ka-sounds, magsa-soundcheck tayo sa ating bulilit kasi matagal na hindi na natin na soundcheck. Ngayon isa-soundcheck natin, gamit natin yung ampli lang. At naka-bluetooth tayo sa cellphone. Yan. Is not a drug or a medicine, but it can heal the broken heart that is in pain. Bili ng hopya, mani, popcorn, cornic, mais, biscuit, juice, orange, sweets, mineral, siomay, siopaw, toilet paper.